Ayun guys. May bagong vlog na naman po. Kararating lang pala nila Papa. Hinatid ko po si Dagay dito at gusto na daw dito. Ay kaya nangakit na agad. Kahit maaga pa. Matulog na daw si Dagay. Matulog na daw. Kaya nangakit na papunta dito. Kailan sako kayo? Kailan sako kayo? Kampito tayo. Tanggatong? Anim. Kay Lare ilan sako? Tatlo. Tatlong sako kay Lare? Oo, sumat ay malaki. Pids naman. O bakit nanay? Ay, nagpisa na? Nagpisa na yan. Nagpisa na pala yung itlog. Kasama ka nanay paghanga? Oo. Kulang pa yun sa utang. Sa kami. May utang sa kusilina, may utang may kuko. Ayun at daming tao. Kabinyagan. Saan? Doon sa may plaza. May bahay doon. Nagpabinyag yata. Saan? Kaya pag maraming dalawa. Saan? Maraming tao. Ay, saan pabinyag? Di pa, ya. Yun, di ba? Bakit ang daming tao doon sa may... Uy, ito nagsusukal ba ka? Ano na yan? Tutugtog baga o. Baraha. Nagtutugtog baga o. May dati ba niyang tugtugin dyan? Dati di ba dyan tugtugin? Magkakatugtog. Matulog na nga daw si Dagay. Oh, Jen, maglatag ka na, Jen. Matulog siya dagay. Matulog ka na? Iyo. Pasangangkat mo. Gusto na kayo uti dyan na nagpapatugtog. Ang agap mo. Ang uling. Ingay naman ng aso doon sa kabila. Tulog yata yung bata. Hindi, gising. Malaro. Ayan guys, at dito naman po ako sa bahay. Ayan, at maglilinis muna po ako dito sa kusina. At dahil nga po kakahatid ko lang po kay Dagay, naandun na po siya. At pagkatid ko nga po ay ito, maglilinis muna po ako dito sa bahay. At syempre si Ryan nga po na aking tagahugas ay wala po dito. At nagpa-practice po sila ng sayaw at malapit na nga po ang piyesta po dito sa amin. Pizza 3 po ng May ay piyesta na po dito sa amin. Kaya si Ryan po ay kasali sa sayaw. Kaya ayan, wala po akong kasama dito. Kaya ako na lang po ang maghuhugas at maglilinis po dito sa kusina. Hindi pa ako nakapaglinis kaninang umaga kasi nga po ay sumakit po yung ulo ko. At ngayon lang pong pagkakain po ng tanghalian. Pagkatid ko nga po ay Dagay. Saka po ako nakaisip na maglinis po dito sa kusina. At mamaya-maya nga po ay meron po kaming meeting sa Purok. At mapiesta na nga po dito sa amin ay meron po kaming pagmimitingan tungkol sa piyesta. At kapag po ganyan na malapit po ang piyesta, ay meron pong pinag-aambagan. Kahit hindi ka pumunta sa plaza, obligado ka pong mag-ambag. Nagpapasalamat nga po pala ako kay Kuya Teo kasi nagbigay po siya ng pambiling gamot po ni Dagay. Kaso nga lang po ngayon po ay araw po ng Biyernes ay hapon na, kaya sabi ko sa Lunes na lang po ako magpapagawa ng reseta para makabili po ng gamot po ni Dagay at saka vitamins. At pag-araw naman po ng Sabado at Linggo ay sarado naman po ang center. Maliban lang po kung talagang sa center po minsan wala pong doktor kaya tinataboy po ako sa ibang doktor katulad po sa kabilang ospital. Kaya ang pagpapagawa po ng reseta po ni Dagay ay minsan po inaabot po ako ng 2 araw o 3 araw kasi minsan wala pong doktor na may EC2 na sinasabi na kumbaga po parang lisensya po yun na pwede po silang magreseta na katulad po ng sasakit po ni Dagay. Kaya minsan po walang naka-assign na doktor na ganun kaya mahirap po na magpa-reseta din po, magpagawa ng reseta. Kaya nagpapasalamat po ako kay Kuya Teo
kasi nagbigay po siya ng pambiling gamot po ni Dagay. Maraming salamat po Kuya Teo. Napakalaking tulong po yung binigay niyo po na ganitong sa gamot po ni Dagay kasi kahit po sa sahod ko po sa YouTube ay hindi na po ako makabili ng gamot at doon pa lang po sa aking mga binabayaran ay hindi pa rin po nasapat yung aking sahod. Kaya yun nga pong sinahod ko nung nakaraan buwan ay inabot lang po ng 4,900 kaya hindi po nagsapat po talaga ang sinasahod ko sa YouTube. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng sobra at naandyan pa rin po si Kuya Teo na nagbibigay po ng pambiling gamot po ni Dagay. Kaya nagpapasalamat po ako Kuya Teo sa binigay po ninyo. At syempre sa lahat din po ng sponsor, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumulong po sa amin. At sa mga viewers din po, nagpapasalamat ako ng sobra kasi andyan pa din po kayo nanonood palagi sa bawat vlog po namin. At ito nga pong vlog po namin, ito lang po at dito lang po ako sa bahay at sinabi ko naman po, kanina pong umaga ay masama po ang pakiramdam ko kaya ang ginawa ko, pagkakain nga po ng tanghalian, saka lang po ako nag-vlog at ito po ang pinag-umpisahan at nag-meeting din po kami sa Purok. Ito nga po at inipon-ipon ko po yung mga basura na nandito sa aming labas kasi nga po dito po ako naglalagay ng basura at pinagbawal po sa labas na maglagay kasi nangangamoy nga daw po kaya kanya-kanyang ipon na lang po ng basura sa loob ng bahay. Kaya ito, tinatalian ko at kapag wala naman pong gawa si Larry ay makikisuyo po ako na magtatapon po kami ng basura. At ngayon naman po ay wala po si Larry kasi naghango sila, pagod pa si Larry kaya hindi ko pa mapakisuyuan na makapagtapon kami ng basura. Kaya dito ko na lang uli ilalagay yung mga basura. Kumbaga po tatalian ko na lang po. Ayan guys, at pati po yung aso, liliguan ko po yan. Ayun guys, at dahil nga po nagtitiklo po ako ng damit na mga pinino ko doon sa labas at nilinisan ko po doon sa labas, inipon-ipon ko po yung basura. Kaya ngayon ito naman po yung mga damit ang liligpit. Dito. Halay. Ha? Mag-base ka ba doon sa inyo? Hindi na.
Kapag nakaligo, hanggang ako, albal ako. Kahit na. Hanggang kayo din, hanggang kayo din. Hindi malaman. Ayan guys, at dito naman po ako sa loob maglilinis. Ayan guys, at dahil nga po yung Durabox po namin ay nasira na yung isang lagayan na damit ni Tutoy. Ayan, dito ko na lang po ilalagay muna yung damit ni Tutoy kasi nangalat na dito sa loob. Ayan guys, at dito naman po ako maglilinis. Ayan, yun po mga hinubad. Nagwalis pa ako sa ilalim ng kama. At syempre yung mga kumot. Yung iba po yung mga labahan na. Alam niyo naman po bukas, araw na naman ng Sabado. Kaya maglalaban na naman. Ayan, at maglilinis muna po ako dito sa kwarto. Ano ba kayo bukas? Oo. Ayan guys, at nawalisan ko na po. At napunasan ko na rin, nakapagpalit ng cover. Bukas na lang pong papalit ng cover ng mga unan sa taas. Kapagpalit na rin ako ng cover. At syempre, dito naman po ako sa sala. Ayan yung mga gamit ni Jason. Magkikipagsayawan niya. Tapos si Jason ngayong gabi kasi piyesta po doon kala nanay. Ayan, may ginayak na sapatos at damit. Ayan guys, dito naman po ako magliligpit. Dito sa sala. Yan po yung mga labahan na nanggaling po doon sa ilalim ng kama. Ayan guys. Tatapusin ko lang po ito dito sa sala. At mabili po na ako ng ulam. At gabi na. Ayan guys, gabi na po. Madilim na. Dito naman po sa loob ay nakapag naman na po ako. Dito na lang sa sala. Tapos bukas naman po yung iba. Ay, maglalaba po pala. At taranggalin ko po yung mga kortina. O ano Jason, sasayaw ka? Sino kasama mo? Si Papa? Wala akong kasama. Si Papa masama? Opo. Ay may ambag daw yun. Ay di masama yun. Opo. Kaya lang pagod at naghango dangdang. Pag-iyan ako dagdag yan. Ay di yung masama. Ay, pagkasama kami ng dang. Pagod pa. Napipil ako. Hindi yun masama si Papa. Iya. Ayan guys, tapusin ko lang po muna ito. Ayan guys, biglang brown out. Ayan, madilim tuloy. Lilinis pa naman po ako. Ayan, dahil brown out, madilim. Nakapagwalis na. Bili po ako ng ulam.